Happy Sunday po sa ating lahat. Kamusta po ang ating linggo? Grabe po, no? This is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it. Ayan po, welcome po sa ating His Life TV. We are the church that loves God, makes disciples, and impacts our world. At para po sa ating kaibigan na ngayon pa lang po nanonood ng ating live stream, we just want to let you know how we understand what real love is. Sabi po sa 1 John 3:16, this is how we know what love is. Jesus Christ laid down His life for you and for me. Ayan po, alam po naman po natin na medyo maulan po tayo this week at marami pong nasa bahay lang, hindi po makalabas. At para po sa ating brothers and sisters po na naapektuhan po ng bagyo, please know that we are praying for you. At we just want to encourage you right now po to share the link sa ating po mga kapatid, kapamilya, mga ka-workmates, ayan, mga kaklase, ayan, kung sino man po kilala nyo na you know that they need this live stream right now. We encourage you to share this. Ayan po, alam po natin na marami pong pwedeng gawin ng Panginoon sa ating mga buhay. At ayan po, we also want to know where you're watching from. So, hi po. Hello po sa ating mga kapatid, mga kaibigan po na nanonood kahit saan pa po ng sulok ng mundo. Ayan, Japan or USA or Abu Dhabi. Ayan po, welcome po. Welcome po mula po sa Luzon, Visayas at Mindanao. At ayan po, we encourage you to stay connected po sa ating social media channels. Meron po tayong Facebook, Instagram, YouTube at X. Alam po naman po natin na marami pong nangyayari po sa social media. Mag-share po tayo. Amen po. So, nandyan po sa baba yung mga usernames po ng ating social media accounts where you can follow and subscribe to stay updated po sa ating mga latest happenings dito po sa church. And alam ko naman po na lahat po tayo ay excited na po mag-worship at makinig po sa salita ng Panginoon. Kaya naman po, basahin po muna natin ang verse sa Jeremiah 29 verses 12 to 13. Sabi po dyan, "Then you will call upon me and come and pray to me and I will hear you, says the Lord. You will seek me and find me when you seek me with all of your heart." Let's bow our heads and pray. Lord, we thank you, Lord God, for this wonderful day, Lord God. Salamat po, Lord God, sa paggabay niyo po sa amin sa buong week na to. Salamat po dahil alam po namin kayo po nagprotekta sa amin. Lord, kayo po, Lord God, yung nagbalot sa amin, Lord God, ng inyong dugo, Panginoon. Salamat po. And today, Lord, binibigay po namin sa inyo, Lord God, yung best worship, Lord God. Best praise, Lord God. Gusto po namin kayong mapangiti, Lord God. Ngayon, Panginoon, Lord God, kahit po sa live stream po na ito, Lord God, alam ko po wala po kayong pinipiling lugar. Lord, kahit saan po, Lord God, where we are right now, you will meet us, Lord God. If we seek you, Lord God, we will find you, Lord God. Lord, if we will find you, Lord God, we will know you, Lord God. So tonight, Lord God, ngayon po, Lord God, Lord, na nanonood po kami ngayon, Lord God, katagpuin niyo po yung bawat isa, Lord God. Lord, sa bawat likod ng mga cellphone, Lord God, laptops, TV, Lord God. Lord, bawat isa, Lord God, Lord, sa mga pamilya na ito, Lord God. Lord, katagpuin niyo po kami. Excited po kami sa presensya po ninyo, Panginoon. Lord, we love you and we bless your name, Lord God. In Jesus' name, amen and amen. Presence was where I found home. You were there.
once and I've witnessed it, and I'm confident I'll see it again and again. You love and I've witnessed it. You heal and I've witnessed it. You save and I've witnessed it, and I'm confident I'll see it again and again. You're good and I've witnessed it. You're strong and I've witnessed it. You're constant, I've witnessed it. And I'm confident I'll see it again and again. You love and I've witnessed it. You heal and I've witnessed it. You say. He opened the prison doors. He
And sing our hearts out to you, worthy King, because of your love, because of your grace, because of the cross. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You have given us this wonderful privilege, Lord. What else can we do to just respond with everything that we have and give you our best praise? Everything that we could possibly give for your glory. Allow us, Father, to just worship you with a thank you, Jesus. Thank you for everything, Lord. We love you. And may we give you, Lord, oh God, our worship. We honor you, God. We honor you, Jesus. Me white.
You were buried for 3 days, but then you walked right out again. And now death has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the sa himig ng langit.
puso ko yung maapaw. Ikaw na lumikha ng dagat, mga punong nagbibigay kulay, ang mga ibong umaaw. Come on high.
karapat-dapat na lang mo, karapat-dapat ka, papuri ko'y sa'yo, itang natin siya, karapat-dapat. Papuri ko'y sa'yo, karapat-dapat na nalang mo, karapat-dapat ka, papuri ko'y sa'yo. Sige po, palakpakan natin ang Panginoon. Thank you, Jesus. Come on, let's give God the best clap offering this morning. Give Him praise. Come on, give Him praise. Hallelujah. He is worthy. Come on, church, put those hands together. Give God your best clap offering this morning. Oh, rabasat rabahan derebese rabah. Bumiyahi ka na kahit umuulan. Huwag mong hayaan na hindi ka katagpuin ng Diyos ngayong umaga. Don't let anything stop you from having an encounter with God. Come on! Give Him praise! Give Him praise! Hallelujah! Oh, rabasat rabahante seraba. Siyak rabahantay rabasante. We bless you, God! Salamat po, O Diyos, aming Ama. Kayo ang Diyos ng tubig baha. Kayo ang Diyos ng mga bagyo. Lahat ng kapangyarihan ng kalikasan ay sakop ng inyong kapangyarihan. Tapos na ang bagyo, titila na ang ulan, bababa na ang tubig baha. Subalit ang inyong biyaya ay mananatili magpakailanman. Salamat po, O Diyos. Come on, give God praise. Sige po, purihin ang Diyos, palakpakan siya, sambahin siya. Rabahat rebehende seraba. Syukrabai kutrobobos sonderabas seraba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, I pray that you embrace everyone this morning. And whisper it upon our ears, Lord, that everything will be all right because you are in control. You are seated on your throne, O God, and you are making things happen according to your plan. We thank you, Lord. We give you praise, Lord. We give you honor. Inaalala po namin ang lahat ng nasalanta ng bagyo at tubig baha. Dalangin po namin, kayo ang magpala sa kanila. Kayo ang magpalakas sa kanila. Kayo ang magingat sa kanila. Dalangin po namin, ilayo niyo sila sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagtibahin niyo po ang kanilang kalooban. At dalangin namin, O Diyos, ang lahat ng mga anak mo. Itaas mo ang kanilang tingin mula sa tubig baha, tungi sa Diyos, na may hawak ng lahat ng bagay sa aming mga buhay. God,
Bless every families that have been affected by the flood and the typhoon. We pray that you encourage them, that you protect them, that you provide for their needs in the name of Jesus. Salamat po, O Diyos. Salamat po. Pagpalain niyo po ang inyong mga anak ngayong umaga. Pagpalain niyo po ang inyong mga salita. Pagpalain niyo ang inyong lingkod. Banal na Espiritu, kinikilala ka namin. Kayo ang malayang kumilos. Kayo ang magpalaya, magpagaling, magpala sa bawat isa ngayong umaga. Sa inyo pong papuri, sa inyong pagsamba. Ito po ang aming samod na langin sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Palakpan po natin ang Panginoon. Come on, let's give God praise. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. You are worthy. You are powerful, God. You deserve our praises. Oh. Thank you, Jesus. And all God's people will say, amen and amen. Come on, give God praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Magandang umaga po sa ating lahat. Ang lahat po na excited sa salita ng Diyos ay magsabi ng amen. Ang lahat po na giniginaw dahil maulan, magsabi ng amen. Well, let me tell you this. Mas mainit sa presensya ng Diyos. Amen? Bago po kayo maupo, pakisabi sa inyong katabi, praise God, hindi ka lumulutang sa baha. Alright? At doon po sa kanan, sabihin niyo naman, praise God, dahil hindi basa ang iyong paa. Baka yung iba, nabasa po sa pagpunta dito. Pero salamat po sa biyaya ng Diyos dahil nandito tayo lahat para pakinggan ang kanyang salita. Amen? Sige po, tayong lahat ay makakaupo na. Praise God. Ngayon pong umaga, I would like to exhort you shortly sa paksa na ating pong pinamagatang The Empowering Grace. Allowing God's grace to enable us. Yun daw pong grasya na nagbibigay ng kalakasan sa atin. Paintulutan po natin ang grasya ng Diyos na palakasin tayo, bigyan tayo ng kakayanan upang makapamuhay ng isang uri ng buhay na nagbibigay ng kaluguran sa Diyos. Let's talk about God's empowering grace. Let me start off by saying, sino po dito yung mga nagtatrabaho magtaas ng kamay? Yan, alright, very good. Mga responsabling individual. Yung pong ang trabaho nila arawan. Tuwing araw lang ng Linggo sila nagtatrabaho. Joke lang. Sabi po dito, when a person works an 8-hour a day and receive a fair day's pay for his time, that is wage or sweldo. Kapag daw pong isang tao ay nagtrabaho ng 8 oras sa maghapon at tumanggap siya ng patas na kabayaran sa kanyang oras, ang tawag po doon ay sweldo. When a person competes with an opponent and receives a trophy for his performance, that is a prize or premyo. Kapag ang isang tao daw po o marahil atleta ay nakapagbuno sa kanyang kalaban at tumanggap ng tropeyo dahil sa kanyang performance, ang tawag doon ay prize or premyo. Right? Sa kabilang banda, when a person receives appropriate recognition for his long service or high achievement, that is an award or gantimpala. Okay? Ang lahat po ng ito, sweldo, premyo, gantimpala, wage, prize, high achievements or awards, ang lahat po ng ito tinatrabaho. But let me tell you this, grace is not based on achievements. Grace is not based on our performance. And grace is not based on prizes and wages. Good news is, grace is a gift. Libre po ang grasya ng Diyos. Amen. Amen. Ang grasya po ng Diyos, ito yung tinatawag nating unmerited favor. This is what we mean when we talk about the amazing and wonderful grace of God. Ngayon pong umaga, ang gagawin po natin ay magkakaroon po tayo ng trilogy.
Dadalawin po natin ang tatlong makapangyarihang kwento sa Biblia na magpapakita po sa atin kung gaano kayaman ang grasya ng Diyos. These three parables, these three stories will showcase to us how the grace of God is in its full compassion, in its full of love, and its full of forgiveness. Ito po yung mga kwento ng the healing of the paralytic man, the good Samaritan, and the story of the prodigal son. Ang mga kwento pong ito, they may be three different stories, but they are depicting just the same one wonderful, amazing grace of God. Sabi nga po, ang grace daw ay defined as God's riches at Christ's expense. Dahil sa totoo lang, si Kristo naman talaga ang kasukdulan ng larawan ng biyaya ng Diyos sa ating mga buhay. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Praise God. Ang grasya po ay kaloob. Grace is a gift. At dahil po ito ay kaloob na tinanggap natin na walang bayad, marapat lamang po na ibahagi din natin ito sa ating mga kasama, sa mga tao sa paligid natin ng walang bayad. Amen. Pwede po bang pakitingnan po yung katabi nyo at sabihin nyo sa kanya, mukha kang grasyoso today. You look gracious today. Mukhang ililibre mo ko ng lunch mamaya. Yeah. Alright? So, sa totoo lang po, ngayong umaga, my prayers that we'll get to have a grace encounter. Yung makilala po natin kung gaano kalalim, kabuti, at kakapangyarihan ang grasya. Let's have a personal encounter, deeper and up close revelation of the grace of God. Opo, ang grasya ay palaging compassionate. Grace is always compassionate. Grace is always forgiving. Grace is always loving. But there is more to grace than that. Sabi po ni Pablo, I do not take the grace of God lightly or meaningless. Ang context po niyan ay nasa Galatians chapter 2 verses 20 to 21. Ang sabi doon, my old self had been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lived in me. Tayo pong lahat na tumanggap kay Kristo bilang ating sariling Diyos at tagapagligtas, hindi na po tayo nabubuhay sa ating sarili. The moment we accepted Christ as our Lord and Savior, we are crucified with Him on the cross. And the life that we live now is no longer our life. This is now the life of the Son of God that He lives in us. Kaya nga po, nung naborn again tayo, nung tanggapin natin si Kristo, nanakan sa atin yung tinatawag na grasya. And because the Spirit of grace dwells in us, ang sabi po dito, so I live in this earthly body by trusting in the Son of God who loved me and gave Himself for me. I do not treat the grace of God as meaningless. Sa Tagalog po, ang sabi doon, hindi ko binabaliwala ang biyaya ng Diyos. Paano po natin binabaliwala ang biyaya ng Diyos? Kapag ang kaisipan po natin ganito, yung sige, okay mo, magkasala ka. Gracious naman ni Lord, patawaran na kita mo. Subtitle. Okay lang na magkasala tayo. Mapagpatawad naman ang Diyos. Mali ho yun. Hindi ho ganun ang pagkaunawa natin sa grasya. Kasi po, kung ganun ang pagkaunawa natin sa grasya, wala tayong pinagkaiba doon sa estudyante na tinanong ng kanyang teacher. Meron pong isang estudyante, gagraduate siya ng high school, tinanong siya ng teacher niya, anong gusto mong ilagay natin sa school book para meron kang motto sa graduation? Sabi po ng estudyante, naniniwala po ako that learn from your mistakes. So ang sa akin po, I will make more mistake so I will learn more. Nakakalungkot po may mga Kristiyanong ganito. Akala nila, for them to experience more grace, they need to commit more sin. Wrong! Ang sabi po ni Pablo, okay, na yun daw pong grasya na tinatanggap natin, hindi natin yan binabaliwala. We do not take it lightly.
The question here is how do we appreciate the grace of God? Paano ho natin ipagpapasalamat? Paano natin pahihintulutan yung grasya ng Diyos na tulungan tayo, palakasin tayo, bigyan tayo ng kakayanan na hindi na mabuhay sa kasalanan? I call this empowering grace. Ang emphasis po dito, again, okay? Hindi ho yung tinrabaho mo kaya susweldohan ka ng grace. Hindi po. Hindi yung pinagpaguran mo kaya i-award ka ng grace. Hindi po. Hindi ho natin deserve ang grace. Ang grace ay unmerited. This is a gift from God. Alright? So, ngayong umaga po, tatlong kwento ang mabilis nating tingnan. At mula sa kwentong ito, hahango tayo ng katotohanan na magpapakilala sa atin ng mas malalim patungkol sa grasya ng Diyos. Yung grasyang bibigay sa atin ng kakayanan para makapamuhay ng may kaluguran sa Diyos. Una, simulan po natin yung kwento ng paralitikong pinagaling ng Panginoon. Ang kwentong yan ay nandyan po sa John chapter 5, verses 1 to 14. Kind of long ha, mahaba po yung mga talata. So daanin na lang natin sa kwento. Sino pong gusto makarinig ng kwento? Yan, ganito po ang kwento, simulan natin. Isang araw ang Panginoon nagpunta sa isang lugar na ang tawag ay Bethesda. Sa Bethesda, mayroong isang lugar doon na napakaraming may karamdaman dahil doon ay mayroong isang pool na pinapaniwalaan nila na paminsan-minsan may bumababang anghel at kinakalawkaw yung tubig. Habang kinakalawkaw yung tubig, ang pinakaunang makalusong sa tubig ay gagaling. Sa dami na may karamdaman doon, nilapitan ni Jesus ang isang paralitiko at ang tanong niya sa kanya, "Gusto mo bang gumaling?" Ang sabi ng paralitiko, "Ginoo, 38 years na po akong nandito. At tuwing kakalokawin po ng anghel yung tubig, walang tumutulong sa akin para makarating sa tubig. Bago po ako makarating doon, meron na pong nauna sa akin." Sabi ni Jesus doon sa paralitiko, "Tumayo ka, damputin mo ang iyong higaan." Alam po natin ang kwento. Tumayo ang paralitiko. Instantly, he was healed. At nung damputin niya yung kanyang higaan, naglakad para umalis na sa lugar na yon, nakita siya ng mga Pariseo. Nangyari ang kwentong ito sa araw ng Sabat. Ang sabi ng mga Pariseo sa kanya, "Bakit mo binibitbit ang iyong higaan? Hindi mo ba alam, ipinagbabawal ng batas ang magbitbit ng anuman sa panahon ng Sabat?" Sabi ho ng pinagaling, mga bossing, ang sabi po nung nagpagaling sa akin, bitbitin ko yung higaan ko. Sabi ng mga Pariseo, "Sino ang nagpagaling sa iyo?" Hindi na ho nakilala ng mama. Dahil marami ang tao na wala na sa karamihan si Jesus. And the story tells us later that afternoon in the temple, nakita ulit ni Jesus yung lalaking pinagaling. Doon po natin ituloy ang kwento. Sabi po ng John chapter 5, verse 14, "But afterward, Jesus found him in the temple and told him, 'Now you are well, so stop sinning or something even worse may happen to you.'" Andyan pa po ba kayo? Ang unang punto po natin ngayong umaga, grace empowers us to go and sin no more. Binibigyan po tayo ng biyaya ng Diyos ng kakayanan na magpatuloy sa buhay at huwag nang magkasala. That is the way for us not to treat the grace of God lightly or meaningless. When we use the grace of God to empower us and for us to live a godly life. Kaya nga ho ang sabi ni Pablo, Romans chapter 6, verse 1 and 2, "Well then, should we keep on sinning so that God can show us more and more of His wonderful grace?" Kailangan ba magpatuloy tayo sa pagkakasala para may pakita natin sa atin ng Diyos ang kanyang mahabaging biyaya? Hindi po. Sabi ni Pablo, God forbid! Huwag nawa na maging ganun ang ating kaisipan. Alam niyo po, sa totoo lang, maraming tao nagpupunta sa simbahan pag Linggo, maraming tao nananalangin, at maraming tao umaasa sa grasya ng Panginoon. Pero nakikita ang kapangyarihan ng grasya dun sa katotohanan na after you encounter the grace of God, you begin to live a godly life because the grace that you encounter gives you the power to live a godly life. Amen. Amen. Come on, palakpakan po natin ang Panginoon.
Kaya ang sabi ng verse 2, of course not. We will not take the grace of God lightly. We will not continue saying it. Of course not. Since we have died to sin, how can we continue to live in sin? Grasya ko ng Diyos ang tutulong sa atin, magpapalakas sa atin upang mabuhay ng walang kasalanan. Ano man po ang grasyang tinanggap natin mula sa Panginoon, gaya marahil ng mga kasalanang pinatawad. Sino po dito ang alam nila pinatawad ng Diyos ang kanilang kasalanan? Magsabi ng amen. Alright? O marahil, pinagaling tayo ng Diyos sa ating mga karamdaman. Lahat po ng pinagaling, magsabi ng amen. O marahil, pinalaya tayo sa mga masasamang uri ng bisyo. Alak, babae, sugal, kabaret, pagiging chismoso at chismosa, pakikiapit sa kapwa babae at kapwa lalaki. Sa lahat ng yun, pinatawad tayo ng Diyos. O marahil, binigyan tayo ng Diyos ng tagumpay sa mga kahinaan sa buhay. Alam niyo po, lahat ng yun, posible. Because the grace of God empowers us to live a godly life. Balaan po, di at ang bisang kumabing banal, di tak na lamo, ing amen da, amen mo. Alat po ng gustong magpatuloy sa biyaya ng Diyos at hindi na magkakasala magsabi ng amen. Sabi po ni Jesus, pinagaling ka na, magpatuloy ka at huwag nang magkasala. Baka mas masama pa ang mangyari sa iyo. Lahat po ng nakaranas sa grasya ng Diyos, they allow the grace of God to empower them to live a godly life. Amen? Amen. Sabihin mo sa katabi mo, go and sin no more. Dahil sa totoo lang po, grace empowers us to live a godly life. Pangalawang kwento. Ang kwento po ng mabuting Samaritano. Yan. Ang kwento pong ito ay nagsimula sa pagyayabang ng isang abogado. Meron pong isang abogado na lumapit kay Jesus. Nagtanong siya hindi para matuto, kundi para makahanap ng ipupuna at ilalaban kay Jesus. So ang tanong niya kay Jesus, sabi niya ganun, Guru, sabi niya, ano po bang dapat kong gawin para magkaroon ng buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, ang sabi niya, ano ba ang sinasabi ng salita ng Diyos patungkol dito? Ito pong abogadong ito, sa ulado niya salita ng Diyos, ang sabi niya ganun, ang sabi po ng kautusan, mahalin mong Diyos ang iyong buong puso, ng iyong buong lakas, at mahalin mong iyong kapwa, gaya ng iyong sarili. Ang sabi ni Jesus sa kanya, tama ang iyong sinabi. Magpatuloy ka at gawin mo yan. Medyo parang napahiya yung abogado. Ang sabi ng abogado, para ipagtanggol yung kanyang kahiyan, sino naman po yung aking kapwa-tao? Sino naman po yung aking neighbor? Doon po pumasok yung parabola ng mabuting Samaritano. Sabi ni Jesus, isang araw, mayroong malalakbay na tinuligsa ng mga tulisan, binugbog, hinubaran, at iniwang halos patay na. Yung biktima nila na halos patay na ay nadaanan ng tatlong klaseng tao. Ang una ay pariseo, tinignan at umiwas. Ang pangalawa ay eskriba, tinignan din at umiwas. Yung pangatlo ay Samaritano. Tinignan niya ang biktima, nagdalang habag siya. Nilapitan niya ito, tinalian ng mga sugat, binuhusan ng langis, isinakay sa kanyang sariling asno at dinala sa isang bahay panuluyan. Pagdating sa bahay panuluyan, ang bili niya dun sa may-ari, gamutin mo siya, alagaan. Pag hindi pa sapat ang iwanan kong pera, pagbalik ko, babayaran kita. Alam niyo po, ang kwento ng biyayang ito, hindi nakatapat ang lente dun sa abogado o dun sa mga iba pang lalaki sa kwento ng mabuting Samaritano. Nandun yun sa Samaritano mismo. At yung Samaritano po, tuloy natin ang kwento, no? Binalikan ni Jesus yung abogado. Sabi ngayon ni Jesus dun sa abogado, sino sa tatlo ang naging mabuting kapwa dun sa naging biktima? Sumagot po yung abogado. Sabi niya, let's read Luke chapter 10, verse 37. And he said, he who showed mercy on him. Then Jesus said to him, go and do
likewise. Ito ho yung ikalawang punto na gusto kong makita natin, na ang grasya ng Diyos tinutulungan tayo, hindi lang para tumigil sa pagkakasala, kundi magpatuloy din sa paggawa ng mabuti. Lahat po na nakakasunod, magsabi ng amen. At sabi po sa wikang Tagalog, ang salita ng Diyos translation, sumagot siya, ang tao pong nagpakita ng awa sa kanya. Sinabi sa kanya ni Jesus, lumakad ka at ganun din ang gawin mo. Sa totoo lang po, we have to understand that people who experience grace are gracious people. Yung mga taong nakaranas ng biyaya, sila yung mga taong grasyoso. Yung mga taong nakaranas ng pagpapatawad ng Diyos, sila yung mga taong marunong magpatawad. Amen. Dahil sa totoo lang po, si Jesus inutusan tayong humayo at ipangaral ang mabuting balita. Pero dito po, ipinapakita sa atin, ini-imply ni Jesus, na humayo din tayo at gumawa ng mabubuting bagay. We are not only commanded to go and preach the gospel, we are commanded as well to go and do good works. Why? Because these good works, they will build the bridge so that other people can come across and encounter the grace that we have encountered. On the other hand, these good works will also open the door of opportunity for other people to hear the gospel. Minsan, kaya hindi tayo pinapakinggan sa ating mga patotoo kasi medyo bastos yung ating pakikitungo. Pero kung nakikitaan tayo ng mabuting gawa, kung tayo ay may malasakit sa kapwa katulad ng mabuting Samaritano, yung ating pagmamalasakit ay kakasangkapanin para magbukas ang pintuan, mabuo ang tulay, at maiabot natin ang mabuting balita sa mga tao sa ating paligid. Lahat po na nakakasunod, magsabi ng amen. Binibigyan tayo ng kakayanan, ng biyaya ng Diyos upang magmalasakit tayo sa kapwa. Upang makita nila sa atin na yung Kristong tinanggap natin ay buhay at kumikilos sa ating mga buhay. Sabi po ng 1 Peter chapter 2 verse 12 from the Passion Translation, live honorable lives as you mix with unbeliever. No? Tayo daw po, kapag nakikihalubilo tayo sa mga hindi Kristiyano, dapat yung klase ng pamumuhay natin, kagalang-galang. Yung hindi tayo mapipintasan. Sabi po dito, even though they accuse you of being evildoers, for they will see your beautiful works and have reason to glorify God in the day He visits us. Kasi sa totoo lang po, yung mga tao sa labas, yung hindi mananampalataya, hindi naman nila alam ang takbo ng ating mga puso. Binabasa nila tayo ayon sa bunga ng ating pamumuhay, ayon sa ating paggawa ng mabuti, ayon sa ating pagmamalasakit sa kapwa. Sinasabi po ito ni Pedro, sabi niya, live honorably with the unbelievers. Ipakita niyo yung mabuting gawa. Saan kaya narinig ni Pedro ito? Peter could have heard the same truth from Jesus himself. Dahil sabi po sa Matthew chapter 5, from the same translation, sabi ganun ng verse 16, so don't hide your light, let it shine before others, so that your commendable works will shine as light upon them. And then, they will give their praise to your Father in heaven. Tayo daw po bilang mga Kristiyano, bilang anak ng Diyos, bilang mga taong nagsasabing tinanggap si Kristo, hayaan natin magningning ang ating mga buhay. Hayaan natin magningning yung ating patotoo. At yung pagningning ng ating patotoo, yun ang tatanglaw sa mabubuting bagay na ating ginagawa. Then our good works will be lighted. Lahat po ng nakakasunod, sunod pa po kayo. By the way, when we talk about light, yung pong salitang light ay nanggaling sa Aramaic word ng biig, ang ibig sabihin ay Nura. No? Nura. So kung ang pangalan mo ay Nura, okay, kung mas matanda ka kay Nura, ikaw si Leonora. Okay, kung mas mayaman ka kay Leonora, ang tawag sa'yo ay Senyora. Dapat po, kinakikitaan tayo ng liwanag ng Diyos. Light
From Aramaic word Nura, it was often used as metaphor for teachings that brings enlightenment and revelation into the heart of man. Every time daw po na nagsishare tayo ng mabuting balita, nangangaral tayo, nagpapahayag tayo, yung kapahayagang yun ang nagsisilbing liwanag. And as sabi po ng Biblia, it is the countenance of God. It is Jesus in us. Yung Jesus na tinanggap natin, yun po yung liwanag. Light can be represented as the presence of God. Jesus is the light of God within us. Light and works, they work intertwinedly. Putang may born again ka, kapag na-born again ka, yung liwanag ng Diyos pumasok sa iyo. At kapag gumawa ka ng mabuti, yung ginawan mo ng mabuti, nililiwanagan ng presensya ng Diyos. At yun ang nakikita ng mga hindi mananampalataya. At yun ang gagamitin ng Diyos para sila man ay makakilala sa Kanya. Amen. Yes, given, may mga taong hindi naman Kristiyano pero gumagawa ng mabuti. Kaya lang ho, yung mga taong gumagawa ng mabuti, they have the wrong reason for doing good. Minsan, political reason. Minsan, they use it to, you know, para makabawi sila. Pero alam niyo po, kapag Kristiyano ka, tinanggap mo ang grasya ng Diyos, you understand that the presence of God in your life enables you to do good to other people without expecting anything in return. Katulad nung mabuting Samaritano, kung hindi pa sapat ang kanyang ginagawa, babalik siya at gagawa pa ng mabuti. Amen. The grace of God enables us, empowers us to become good Samaritan. Maging mapagmalasakit po tayo. Amen. Amen. Pastor, magkaminsan kasi naabuso yung kabaitan ko. Ayos lang. Ayos lang, Pastor? Oo. Hindi naman porke minsan tayong naloko, lahat ng tao manluloko na. Andyan pa po ba kayo? After all, pasalamat tayo, hindi tayo ang nanluloko. Andyan pa po ba kayo? Grace does not stop extending its good work because He failed on one person. Ang Diyos po, hindi niya sinukuan ang bawat isa sa atin. Ang Diyos, eya po may bandal. Anyang iya, milyaring grasya kaya katamo. Nagpatuloy ho siya. And that's how grace should work in our life. Recap ho tayo. Una, binibigyan tayo ng kakayanan ng Diyos na hindi na magpatuloy sa kasalanan. Hango dun sa kwento ng paralitikong pinagaling. Grace empowers us to live godly life. Pangalawa, pinapalakas at binibigyan tayo ng biyaya ng Diyos na maging mapagmalasakit sa kapwa. Hango sa kwento ng mabuting Samaritano. Grace empowers us to be a good Samaritan. Pangatlo po. Yung pangatlong kwento, more or less, alam nyo na po. Alright? And familiar tayong lahat sa kwentong ito. Pero sa araw pong ito, ibang lente ang gagamitin natin sa kwentong ito. Our third story is what we call the story of the prodigal son. Sino po dito ang hindi nakakaalam sa kwento ng prodigal son? Meron po? Yan, si ate hindi pa alam. Tayo na lang magkwentuhan, sila alam na nila. Okay. Anyway, ito po, medyo mahaba din yung kwento ng prodigal son. Ito po ay binubuo ng ilang mga talata. This is found in Luke 15 verses 11 to 32. Pero daanin na lang po natin sa kwento. Isang araw, merong isang ama. Meron po siyang dalawang anak. At yung kanyang bunsong anak ay medyo nabagot sa buhay sa probinsya. At sabi niya sa kanyang tatay, "Hey, Pop, I want my inheritance." Okay. E mabait naman po yung kanyang pop at binigay yung kanyang inheritance. Nagpunta po si young man sa Boracay at nag-enjoy siya ng pariwarang buhay. May party dito, party doon, nightlife and everything. Hanggang isang araw, nagkaroon ng red tide sa Boracay. Okay. And my own version, na problema po yung bata, wala na siyang makain. The Bible tells us that he came back to his senses. Sabi niya, buti pa sa bahay ng tatay ko, yung mga katulong namin, maraming pagkain at may tira pa sila.
babalik ako sa tatay ko. And started rehearsing yung kanyang script na sasabihin niya sa kanyang tatay. Sasabihin ko sa akin, tatay, tatay, patawarin niyo po ako. Nagkasala ako sa langit at nagkasala ako sa inyo. Huwag niyo na po akong tanggapin bilang anak niyo. Tanggapin niyo na lang po bilang katulong. So may script na siya. And started walking, pabalik sa kanilang bahay. Malayo pa siya, nakita na siya ng kanyang tatay. Mula sa tarangkahan, nakita siya ng tatay. Tumakbo ang tatay ng mabilis. Niyakap ang kanyang anak. Hinagkan, hinalikan. Kahit amoy basura, wala siyang pakialam. Tinawag ang mga katulong. Sabi niya, dalhin ang pinakamagandang damit, ipasuot sa kanya. Dalhin ang pinakamalinis na tsinelas, ipasuot sa kanya. Dalhin ang pinakamagandang singsing, ipasuot sa kanya. At patayin ang pinatabang guya. Magpipiesta tayo. At nagfiesta sila. No? Kanina po sa first celeb, nakipiesta po sila. Sa second celeb, nakipiesta din sila. But dito sa third celeb, walang dating sa inyo? Okay lang kayo? Sabi ho nung tatay, let's party! Nagparty ho sila. Pinatay ho yung pinatabang guya. Then, winelcome po nila yung prodigal son. Long story short, dumating na po yung panganay galing sa bukid. At malayo pa, napansin niya, may kaguluhan sa bahay. Tinawag ang isang katulong. Ang pangalan po ng katulong ay Tolitz. Sabi ni Tolitz sa kanya, Bossing, dumating yung kapatid mo. Alam mo yung kapatid mo na winal dyan sa kayamanan tatay mo. Ayun, pinagparty siya. Nagalit po yung panganay. Hindi siya pumasok. Tuloy po natin ang kwento. Luke 15 verse 28, but he was angry and would not go in. Therefore, his father came out and pleaded with him. Kaya alam niyo po, sa totoo lang, ang totoong prodigal is not really the son, but was the father. Sobrang sakit nung pakiramdam na hindi buo ang pamilya. Pansinin niyo ho, ang umalis, hindi yung panganay, yung bunso. At sa lahat ng magulang, kung merong mahaba ang buntot, yung bunso. Kaya kung merong masakit, nakaka-relate ho tayo, di ba? Kaya nung dumating ho yung kanyang bunso, burado ho yung lahat ng kanyang pagkakamali. Burado ang lahat ng kanyang ginawa. Ibinalik niya ng kumpleto yung kanyang anak. Grace restored him. Grace have forgiven him. Grace celebrated him. On the other hand, yung panganay, yung sanay sa biyaya ng Diyos. Kaya alam niyo po yung tatay, ganda lang ng puso niya. Puta, sigurong pengari ka makanyang talaga. Na gusto mo yung pamilya mo buo. Walang kwenta sa iyo ang material na bagay. Dahil sa iyo mas importante yung mga anak mo. Sinumbatan ho nung panganay yung kanyang tatay. Sabi niya, yung anak mong yan. Hindi man niya tinawag na kapatid. Yung anak mong yan. Nilustay ang lahat ng kayamanan mo. Tapos nung magbalik, pinapatay mo yung pinatabang guya? Samantalang kami naman kaibigan ko, nagla-live group kami, di man lang kami pagpatay ng kambing. Alam niyo ho, nung sagot ng tatay, dito ho ako nabasag. Dito ko ho nakita how grace works. Sabi po ng mga huling talata, verse 31, and the father said to him, Son, you are always with me, and all that I have is yours. It was right that we should make merry and be glad, for your brother was dead and is alive again, and was lost and is found. Alam niyo po, sa totoo lang, nung panahon na nangyari ang kwentong ito, ang cultural background po nito during that era, karangalan po ng tatay na kapag nagpapiesta siya, yung panganay dapat ang kasama niyang host. Are we following? Now we get to understand na dahil ayaw pumasok ng panganay dun sa fiesta, he's like rejecting the authority of his father.
Kaya masakit dun sa tatay. Ano pong ginawa ng tatay? Siya yung host. Siya yung tatay. Pero siya yung lumabas at siya yung nakiusap. Tapos sabi niya, anak, lahat ng meron ako sa'yo. Alam niyo po, yung mga taong nasanay na sa grasya, yung mga taong nasanay na sa mga bagay ng Diyos, you've been serving God for so long. You've been in the church for so long. You've enjoyed the blessing of God for so long. That's why when you see other people coming back to the faith from their backslidden state, napaka-critical natin. Ang grasya po, hindi siya judgmental. Ang grasya, hindi siya critical. Ang grasya, hindi siya mapagkumpara. Like our Father in heaven, grace empowers us to be gracious. Maging mapagpatawad po tayo. Andiyan pa po ba kayo? Sabi po dito, people who experience grace are gracious people. They are not judgmental, they are not critical, they do not compare themselves to other people. They are gracious. Pwede po bang pakisabi sa inyong katabi, you are gracious. Sabi po ng Bible, John 13 verse 35, by this shall all men will know that you are my disciples if you love one another. Let us allow grace to translate. By this shall all men will know that you are my children if you give grace to one another. Huh? Ang ganda po ng sali ng Amplified Bible, John 13 verse 35, sabi niya ganun, by this everyone will know that you are my disciples if you love and unselfish concern for one another. No? Totoo po yung pagmamalasakit natin sa ating kapwa. A person who chooses grace is a wise person. This morning po, let us choose grace. Amen? Because grace empowers us to live a godly life. Grace empowers us to be a good Samaritan. And lastly, grace empowers us to be gracious like our Father in heaven. Tayo pong lahat ay tumayo. Allow me to read James 3 verses 17 to 18 before we close in prayer. Sabi po ng James 3 verse 17, real wisdom, God's wisdom, begins with a holy life and is characterized by getting along with others. It is gentle and reasonable. Overflowing with grace and blessing, not hot one day and cold the next. Not two-faced. You can develop a healthy, robust community that lives right with God and enjoys its results only if you do the hard work of getting along with each other, treating each other with dignity and honor. Kaya ho kapag pinili nating magpatawad, pag pinili nating magmalasakit, pag pinili nating gumawa ng mabuti, ang pinipili ho natin ay ang pagiging matalino dahil sa biyaya ng Diyos. Sabi po ng Biblia, he who refreshes others will himself be refreshed. Kapag nagbigay ka ng biyaya, babalik ang biyaya sa iyo. Kapag nagpatawad ka, babalik ang pagpapatawad sa iyo. Kapag gumawa ka ng mabuti, gagawan ka rin ng mabuti. Amen? Paalala po sa ating lahat, let us allow the grace of God to empower us. Una, binibigyan tayo ng kakayanan ng biyaya ng Diyos na hindi na magpatuloy sa kasalanan. Grace empowers us to live a godly life. Pangalawa, pinapalakas at binibigyan tayo ng kakayanan ng biyaya ng Diyos na maging mapagmalasakit sa kapwa. Grace empowers us to be good Samaritan. At pangatlo, binibigyan tayo ng kakayanan ng biyaya ng Diyos na maging mababang loob, mapagpatawad. Grace empowers us to be gracious. Like our Father who is in heaven. Like the Father of the prodigal.
kung kailangan siyang magpakumbaba at makiusap sa atin, gagawin niya para iabot natin ang parehong biyaya sa ating mga kapatid. Tayo pong lahat ay umuko at manalangin. O Diyos, aming Ama, pinagpapala ka po namin at inadakila. Salamat po dahil hindi niyo pinapahintulutang tumigas ang aming mga puso. At nandyan palagi ang inyong biyaya upang turuan kami, akayin kami, at ibigay sa amin ang kakayanan na makasunod sa mataas mong kalooban. Ama, Ama ko, panalangin ko po ngayong umaga, buhusan niyo ng biyaya ang aming mga puso. Palambutin niyo po ang aming mga puso na tumigas na dahil sa mga masasakit na karanasan sa buhay. Dalangin po namin, O Diyos, give us a fresh touch of your grace. Grace so amazing. Grace so wonderful. Grace that brought us closer to you. Panginoon, alam ko po, nararamdaman ko may mga tao dito na kailangan nilang magpatawad. Give them the grace to forgive. Lord, meron po sa amin na kailangan nilang mag-let go. Give them the grace, God, to let go and move on. Kailangan po namin kayo ngayong umaga. Can we just raise our hands to the Lord right now and allow Him to minister to us? Sige po, let's worship the Lord. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, that has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved. Manatiling na kayo ko at nakapikit. Nais ko pong buksan ang altar sa bawat isa na gustong tanggapin ang biyaya ng kaligtasan ng Diyos. Marahil po, you've been attending the church, you've been invited by some of our friends, pero wala pa po kayong desisyon tanggapin si Kristo bilang inyong sariling Diyos at tagapagligtas. Napakagandang pagkakataon po nito. This is exactly the moment that God has predestined for you to experience the grace of His salvation.
kung gusto niyo pong tanggapin ang Panginoon, kasama na ng lahat ng kanyang biyaya para sa inyong buhay. Nais ko pong samahan kayo sa ganitong panalangin. Tayo pong lahat ay umukot manalangin. Sabihin po natin ang ganitong panalangin, Panginoon, binubuksan ko ang aking puso. Tinatanggap ko si Kristo bilang aking sariling Diyos at personal na tagapagligtas. Patawarin niyo po ako sa lahat kong kasalanan. Inaamin ko, ako ay ligaw, wasak, makasalanan. Salamat po sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Salamat po sa kapatawaran, sa kaligtasan, sa buhay na walang hanggan. At lalong higit, O Diyos, sa biyaya ng pag-ampun niyo sa akin bilang inyong anak. Simula po ngayong araw, susunod ako sa inyo. Mamahalin ko kayo. Paglilingkuran ko kayo. Sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Praise God. Praise God. Praise God for that powerful word. Ano po yung highlight niyo? Ano po yung favorite part po ninyo ng message? Comment niyo lang po dyan sa comment section. Gusto po nating ma-encourage and strengthen po by His word. Ayan po, at para po sa mga kaibigan po natin na gusto po magbigay, naka-flash po dito sa screen yung mga details po. Meron po tayong Maya, GCash, and yung bank account details po ay naka-flash din po sa screen. Ayan po, once again po, we just want to thank you for joining us today sa ating Sunday celebration, and we are hoping to see you again next week. And before we end, balik po tayo sa ating pastor for prayer and benediction. Ang lahat po na napagpala ngayong maga magsabi ng Gracia! Pwede pong pakisabi sa inyong katabi kung lalaki yan, sabihin mo, simula ngayong araw, ang itatawag ko sa iyo ay Goryo. Kung babae naman po, sabihin mo sa kanya, ikaw si Gracia. Alright? So, let us be gracious today. Amen? Raise your hands. I would like to bless you with a word of prayer. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face to shine upon you. The Lord be gracious with you. The Lord be gracious with you. The Lord be gracious with you. I speak grace over your family. I speak grace over your business. I speak grace over your health. I speak grace over everything that concerns you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and all God's people will say, Amen and Amen. Magandang umaga po, and God bless.